Good morning, everyone! Woohoo! Energy! Hi, Bebe! Ew! Ew! May sakit po ako, kamo. Sorry, Tita Tracy. Tita Tracy. Mag-hi ka kay Tita Tracy. Hi, Tita. Tita Tracy, kamo. Hi, Tita Tracy. May sakit po ako. Love you po, kamo. Love you po. Kaninong pera yan? Hey, ate. Kanino? Kay? Ate. Ate, Oh, galing yan, oh, sa... ang dami, oh. Galing sa baboy niya. Yung pa, oh, sa bintana. Doon pa sa bintana, oh. Yan si mami niya. Yan po ang mami niya, hindi po ako. Panawagan po sa lahat. Tita Tracy. Hi! Mag-hi ka dito ka kasi. Hi, Tita Hi, Tita Tracy. Hi, Tita Tracy. Ulit-ulit na. Sipon. Nabasa na ni Mother yung mga comment niya sa... Thank you! Feeling! Feel the feel! Yung mga comment niya sa vlog ko. I'm very proud ako. Very proud. Very proud. Very with the Very. letter B. Very, very. Very, very proud. With the ganun pa yung ano niya. Yung sound ng camera niyang nagsa-selfie. Just say, pagtutupi muna ko guys ng aking mga damit dahil wala, ang dami na, sobrang dami na, hindi na kaya ng aking ano. So, kailangan natin magtupi para malinisan ng kwarto. Nag-shop ako guys sa Lazada kasi ano ngayon, last day na ng sale. Tapos sabi ko, bili tayo ng ukulele mo? Alika dito, mamili tayo. Mamimili kami ng ukulele. Wait lang, kasi may pinakita na ako sa kanya dati ng mga ukulele. Tapos, may nakita ako na mas mura. 400 plus na lang siya ngayon. Ang original price niya is 1,000 plus. Tingnan natin. Tingnan mo, ito yung ukulele. Oh, pink yan, oh. Look, oh. Di ba ako Tingnan mo, ah. Wow! Gusto ko yan. Gusto mo to? Tong pink na ito? Opo. Ito na lang? Opo. Yay! Ito na lang. O kaya ito, oh. Ito ba yon yung sinasabi mong kulay pink, ate? Opo. Tingnan mo kasi dito, oh. Puro opo ka naman. Yung isa na lang, mas mura. Mas malaki pa yun kaysa dito. Pang baby lang ito, eh. Para magamit din ni tita. Hehehehe. Hey guys, I'm not yet done cleaning my room. Sa damit pa lang, grabe. Napagod na ako. Look at this, guys. Those are my clothes. Yung bandang yan, dyan yung mga shorts and pants. And then ito, yung mga my sleeves. And then, ano na ito, parang unexpected, closet tour. Tapos dito sa, dyan banda, sa may pinakagilid, dyan yung mga workout clothes, and then tank tops, and then mga pangbahay, ganon. And here, ayan, nandito pa yung ibang mga damit ko. Grabe, sobrang dami pa. So, I don't know, yeah. Those clothes are kinda stressing me out kasi medyo sobrang dami. Hindi ko alam kung saan ko sila ilalagay. Hindi ko naman nagagamit lahat halos yan. More on, nandito lang naman ako sa bahay. Tapos, paulit-ulit lang din naman yung mga gusto kong damit. So, let me know down below in the comment section if you know
if you know a place where I can put all those, yung mga damit na hindi ko na siya kailangan or hindi ko na ginagamit. Yun, kasi para ma-clean up po na yung locker ko to have a new space for new babies. So, let me know down below, guys. Hey, guys! Look at this one. Look at this one. Ayan, ang cute nyo. Ano ga to? Naganati, Jonah! Sugar cat daw. O, diba? Kailan ko nakakita ng cat na ano, na nakalagay pa siya sa ganete. Hindi siya sa net. Ayan. Namalengke sila. And I have my, anong tawag dito? Basta yung pangkulay. Kasi pakulay ko sa dulo ng hair ko. Hey, guys! So, alis muna ako ngayon. Anong oras na? 5 na? Punta sana kaming Sagat House, pero it's already late. Magagabihan na tayo doon. Mag-aantay pa tayo ng malulutong food. So, Bebeli ka na, papacheck up na lang kita. Papacheck up kita. Kasi may lagnat to eh. Anong sasabihin mo sa kanila? Tapos sakit ako. May sakit ka. Papacheck up kita. Pa-check up daw yung dito daw sa hands niya. Papasibis. Pa-check up kita. Sige, tara na. Sabihin na lang natin kay Tito Mac, ha? Good morning, everyone! Today is Monday. So, I didn't go to class kasi, ano na, yung class namin ngayon is tapos ko na. So, I didn't go there today. So, I planned last night to film videos today. Ayun, para may ma-upload ako for this week. So, aligo na ako. Hi everyone! And today's my cooking a best in the whole world. The best cookie in the whole world. Hey guys, so we're wrapping some gifts and itong batang ito, hindi masyadong laging nakikisali lagi oh. Anong binabalot mo? Oh, yung gift daw ni Kuya Dinks, yung imaginary friend niya. Magbalot mo na kami guys. Hey guys, so tapos ko na yung DIY na mga gift wrapping, I will insert a clip na lang kung ano yung mga pinagagawa ko, but you should watch that in my channel. It's already up while you are watching this video. The link is down below and on the I button. Ayun, so grabe yan, tagal kong ginawa, 2 hours. Ilan lang to, 1, 2, 3, 4, 5. Very simple lang naman, pero alam mo kasi kapag ikaw yung DIY, perfectionist. I don't know kung ako lang yung ganun or kayo din na iba. Ganun din kayo. Yun. So, yeah. Lalo na pag ibibigay mo sa ibang tao, di ba? So, gusto mo maganda yung wrapping, parang may packaging ka pang nalalaman, di ba? So, yun lang muna ang gawa. Ano pa bang, mag-film pa siguro ako. More videos pa. So, yeah. Look at that. Yes, and yung eyelash curler ko, nandun na naman, nilaro ni Baby Girls. So, yeah, kalat pa more. And the bed. Kalat pa more. Oh my gula, na-stress na ako. Guys, so I'm getting ready to go to, saan ba kami pupunta? Sagat House? Depende. Sagat House or sa Greenwich. May nagugutom ako eh. Labas kami ni Mac. So, ayun. I'm gonna take you guys sa Sagat House later. Para kung malapit lang kayo dito, kung taga Puzorobio, Sison, Rosario, ganyan, lang kayo, pwede kayong pumunta doon. Actually, dati nagpunta kami doon dati mga nurses. Wala pang mga nagpupunta masyado doon dati. And then, dinala ko yung mga kapatid ko, sila mama ko din doon. Tapos, yung kapatid ko, dinala niya yung isang border namin. Tapos yung border naman namin, dinala niya lahat ng buong ka-department niya sa school. Ayun. Naging na siya, tambayan na siya ng mga taga-enlock, pag yung na yun, kainan na yun. Kasi may old house doon. Yun. Doon ka sa parang old house. Parang restaurant sana yun. Parang ganun.
Siguro nagtataka kayo kung anong ginagamit ko pang kilik ko. Actually, this is the one that I'm using, itong shade na to, diba? Nasali to dati sa favorite ko. Eyeshadow to eh, kaya lang ang ganda kasi niya. Very pigmented, guys. Pag ano, diba? Tapos, ang comfortable lang gamitin. Bago ako bumili ulit ng pangkilay ko. So, yan muna. Yung vlog ko yesterday, guys, sabi ko, pupunta kami doon sa Sagata House, pero hindi na naman kami natuloy. Hopefully, matuloy na kami ngayon, kasi anong oras na naman wala pa si Mac. Kasi ano siya, galing siyang night shift, tapos kakagising lang niya kanina mga 3:30 na. So, I hope makaabot kami or hindi kami masyadong gabihin. Kasi diba, ang haba ng gabi ngayon, ano na, pag 5:30, sobrang dilim na. Tapos, 6, madilim pa kapag morning. So, ayun. Ang haba ng ano. Kaya ayoko masyadong nagagabihan kapag sa labas na. Pag medyo malayo yung pupuntahan namin. Unless, mag-dinner kami sa kanila. Everyone, we're here in Cosorubio and we ate a lot from anong pangalan? Cafe Pindot. Oh, Cafe Pindot. The nachos are really good. Mas madami silang servings kesa dun sa isang isang dito cafe, and the tuna sandwich is really good. Dami niyang palamante. Tapos, yung, pero yung ano nila, yung caramel, tsaka yung hazelnut na franks nila, halos parehas lang nila sa tapos, ano pa ba? Pero maganda yung mga presentation nila, yung plating maganda. So, worth it naman ang pera. Try natin sa susunod yung Sobrang busog. yung KitKat, Gusto ko yung pesto next time. yung M&M's, tsaka Snickers. Oo, pesto next time. Ang ganda na ano nila dito. Ano to? Ang sityo. Super duper light ang munisipyo nila, oh. Saan tayo pupunta? CSI? Yung Cafe Pindot malapit lang dito sa post office ng Cosorubio. If you're near the area, you can just go there and order. It's really good in that place. Hey guys, so we just finished eating our dinner and I cooked chicken curry pero fail siya. Medyo fail siya. Nasobrahan siya. Turmeric. Hindi daw masarap, sabi nila. Hindi. Ngayon nga lang ako na fail na nagluto eh. Ulat naman siya masarap eh. Kahit tunog na, masarap pa rin. So, I'm gonna close the vlog now and I'm currently watching Raze. I will just do a shout out sa mga nag-comment, ganyan. And para sa mga nagko-comment sa mga videos ko, let me go to, where's my phone? Ayan, dito na lang ako kasi ginagamit ko ng phone ni Mac. Shout out to Miss Ochi Bernadas or Ochi in the City, and then yung Earthquake, and who else? And hello to Sis Jayan, she's in Japan, I think. Go to her channel and watch her vlogs, and also to Sis Shy's Mode. Ayan, hi sis. And to Juliana Martinsen, and to Ninya and Nina TV. So, hello sa inyong lahat and thank you so much for tuning in. Thank you so much sa mga nagko-comment, and yun, napaka-active nyo mag-comment. So, thank you so much and I'll talk to you guys on my next video. Bye!